BMW. May problema ang Venus. So, test natin yung Velos solenoid. Sinasabi na Venus. Test natin yung Velos solenoid. Kabilaan. Sinasabi ng computer, intake Venus. Intake Venus. Yan sabi niya. Naklas natin yung Venus solenoid. At nakita natin na marumi yung ilalim. Ito yung problema niya. Nagmi-misfire. Hindi naman agad-agaran mag-misfire. Kabilaan. Ang sinasabi niya, intake Venus. Hindi naman sinabing intake Venus bank 1 or bank 2. Walang sinabi. Intake Venus lang. Binaklas ko yung dalawa, left and right. Ito nakita ko sa intake. Yun. Ang dumi. So magpa-flashing tayo ng makina. Para maging maganda yung langis, malinis. Magpapalit din tayo ng filter. Lagyan na namin tong cover sa ilalim. Bago na yung filter. Tapos ng flashing. Yun. Buksan mo hood. Sirok. Itu igid, kita ambil igid. Loko tamang kami taruhan. Dah. Yan. Manual ito. Awan. Awan mo kuwita. Fish ba? Say fish. Tukod. Yaw, tukod. Matagalan yung ulo. BMW o mahina yung maintenance. Yan, tukura mo. Yan. Give oil, sit. Okay. Ito. Maglalagay na kami ng langis. Yun, tuloy kaming lalagay ng langis. Good morning, guys. Good morning, sir. I'm not a big boss, you are the big boss. Ito yung amo namin, nagjo-joke. Our
boss here is doing a great job. Ilan ba yun? Ilagay mo? 8. Ayan, 8 yung 8 liters yung langis. Ilagay namin. Ang gandang sasakyan, pero yung maintenance niya mahina. Basta bumili lang ng sasakyan siguro to. Yung maintenance bahala na. Pag nagkasira yung sasakyan, basura na agad. Ano? Pandarin mo. Push button. Hapakan mo yung preno. Amin doang mga pisit. Push button. Ha? Oy, wala yung ano. Susi. Dali lang, kunin ko yung susi. Number na. Wala nang talyado. Hindi na umuuga yung makina. Malinis na yung andar. Ayan na lang natin muna na video minute ng konti. Ikot ng tubig. Yaw! Tubig, tubig. Mato, mato. Kargam danong po. Still kan. Ha? Patanggam tamax na lang. Ano mo po nun? Kita mo tamax ng surat mo. Ayan. Ako mo ado ka din. Okay, kargam din.
Butas eh. Ayun, okay na. Baba na. Baba. May dali pa yung gulong oh. Check na tayo ng level ng launch doon pala sa car data. Ayun. Okay siya. Full.